Ayan na, mga kagamba, ayan. Tignan natin, Okay yun, mga kagamba, magandang araw, magandang gabi, magandang kung ano maganda sa inyo dyan, sa lugar nyo ngayon, kung saan man kayo. Ngayong araw na ito, mga kagamba, ay magpapalaban tayo ng malalaking gagamba. Ito ay kung tawagin salmon. Galing Isabela. Ipapakita ko sa inyo, halos parehas sila na halos parehas sila ng kulay. At malalaki na ito, mga kagamba, hindi na ito baby na tinatawag. Nasa mga medium size na ito. Ito siya, mga kagamba, salmon yan. Ganyan siya kalalaki. Ayan. Kung sa mga nakaraang mga palaban ko normal lang nagagamba. Ngayon naman ay yung malalaking gagamba naman, mga kagamba, salmon. Ayan. Ayan. Talagang malaki siya, tingnan nyo maigi, oh. Lalaki yan, mga kagagamba. So, ipakita ko sa inyo yung isa. Ayan yung mga kalaban niya, mga kagagamba, yan, oh. Medyo maiksi lang siya ng konti, pero halos match na match talaga sila. Ayan, medyo brown ito. Yung isa na pinakita ko, itim. Ito medyo brown. Ayan. Yung iba pa dyan na hindi pa nakapanood ng laban ng salmon dito sa YouTube ko, ngayon matutungkayan nyo ngayon, mga kagagamba. Ayan siya, ganyan siya kalalaki. Ayan. Talagang pambihirang laki nito. So, paglalabanin natin, mga kagamba, ito. Ayan, medyo malikot siya. Pero ayan, oh, tingnan niyo, mga kagamba, oh. Lalaki niya, no? Ayan, nagpururot pa siya. Oh. Ayan, mga kagamba, tingnan niyo mabuti. Ayan. So, ayan, ilalaban natin ngayon. Ito, mga kagamba. Tingnan natin kung sinong mananalo sa kanila, dalawa. Ayan, ilalatag ko na isa. Tingnan nyo maigi, mga kagamba, kung maganda ba maglaro itong dalawa na to. Ayan. Ayan siya, oh. Yung isa, oh. Ito naman yung isa. Ayan. Medyo brown konti. Ito, itim talaga siya. Oh. Itim na medyo pula. Ayan. Yung isa naman brown. So, yung mga kagamba, paglabanin na natin. Tingnan nyo maigi kung maganda bang magiging laban. Akala mo yung sapot ng gagambang hari. Oh. Ay, mga kagamba, tingnan nyo mabuti, mga kagamba. Nako. Ito, walang kondisyon nito. Na ilang araw ko lang inalagaan to. Hindi ko pa nga napapahamugan to. Wala namang hamog dito sa Metro Manila. Natural lang, yung yung nakagawian lang nung araw na traditional na pag kondisyon, yung lalagay mo lang sa lagayan, pakainin mo lang. Hindi ko napapahamugan to. Pero malalakas sila, mga kagamba. Ayan, baka sakali magsakmalan na. Ayan, maghaharap na sila. Aha. So, ayan na, mga kagamba. Ayan. Tignan natin. Yung ganda, oh. Aha. Kung mawala isa, tignan natin kung hindi na sakmal, Ayan ulit. Sakmalan na kayo. Nagpatulog yung isa. Medyo malamya ang laban. Gusto ko yung may mabilutan talaga.
Ayun. Oh, aha. Ba talaga pagka ano, pagka ah, napapahamugan o napapaliguan siya. Ayun. Hindi sila ganun ka bagsik yung ano, yung tapang. Ayun oh. Pinipitik-pitik lang mga kagamba. Antayin natin itong mabilutan ito kasi parehas mahaba yung paa. Ayun o. Nakagat niya yung isa. Ayun o. Nakagat niya sa paa. Hindi makaalis dun sa stick o. Ayan o. Mabagsik tong isa na to. Ayun o. Nakagatan din yung isa. Kaya nakabitaw. Ayan. Medyo nanghina na itong isa. Tingnan natin kung mabibilutan niya ulit. Magaling talaga itong isa o. Ayan o. Nakagat niya sa paa o. Ayan o. Ayun, kinalawit niya ulit o. Ayan o. Talagang nilagpang-lagpang na niya, mga kagagamba, Ayan, Ayan, magaling tong isa na to. Talagang kinagat niya sa paa, hindi niya binitawan. Ayan. Mga kagamba, ang galing, ang lalaking gagamba. Ang sabi nila, ang samon, di masyadong lalaban. Ayan, kita nyo naman. Talagang, ang gagamba, mga kagamba, pag likas talagang matapang. Mayroon naman talagang gagamba na pag pinipitik, puro pitik-pitik lang, talon ng talon. Ayun sabi nila gagambang talon. So ito mga gagamba, talagang mayroong talagang gagambang likas talaga ang tapang. Na Excuse me po. alam niya kung saan yung kalaban niya. Yung ibang gagamba, walang pakialam eh. Lalampasan niya kalaban niya ito. Alam niya, lilingunin niya kaagad. Ayan Nakita nyo naman yung laban nilang dalawa. Ayan. Hindi nakagalaw yung ano, medyo brown siya, tawag dito. Ayan, medyo pula yung likod. Itong isa kasi brown ng likod eh. Ayan, nakita nyo, ayan. Medyo pula ang likod niya. Parang ano na-stroke na pusuhan siya mga kagamba Nakagat sa puso. Ayan. Ayan Ang galing. Ayan. Ituloy mo na sa balutan yan. At lamunin mo na yan. Ayan, mga kagamba, ganyan ang laban mga kagamba ng samon. Ayan, samon sa samon yan, Talagang hindi niya, pinusuan niya ng kagat. Kaya wala na-stroke na yung kalaban niya. Magaling tong isa na to. Ayan. So, nasubok natin siya, itong isa na to, kung gaano kagaling. Ayan, Pero nanghina rin siya kasi nakagatan siya kanina eh. Ayan, nanghina rin siya, Ayan. So yun mga kagagamba, isisilid ko na to. Palalamon na natin to sa kanya. Baka para mabusog siya. Ayan. So yun mga kagagamba. Sa lahat ng mga viewers natin dyan, shoutout muna kila Hero Malian, Street Fighter, Kaider Samunti, Beta Fish Cake. Yan, nagpapa-shoutout yung mga yan, mga subscriber natin, mga viewers natin. Gracer Ken Carublo, tama ba ang basa ko? The Hunter PH, yan, mga subscriber ko yan mga yan, mga masugid kong tagapanood. Gagambong-gambong, yan, kukomment lagi sa akin yan. Si Supreme Carbon, Cyrus Yamis ba ito? Hindi maganda yung pagkasulat ng anak ko nito mga kagagamba. Pasensya na kayo kung hindi masyadong mabanggit ni Tatay Minto at hindi maganda yung pagkakasulat. Si Frederick Camacho, yung taga Muntinlupa ito, magpipinsan. Shoutout sa inyo. Kumusta kayo dyan? Si Crisostomo Symbol at saka si Sign TV. Yan. So yun mga kagagamba. Yung iba pang magko-comment dyan, gusto magpa-shoutout, comment lang kayo dyan, bigyan yung pangalan nyo para ma-shoutout ko kayo susunod na upload ko o vlog ko ng aking video. Huwag sana kayong magsasawa laging manood ng upload ni Tatay Mindo, mga kagagamba.
At asahan nyo, laging maganda ipapakita sa inyo na, at saka mga quality gagamba ipapakita ko sa inyo laging laban. So, yun mga kagamba, maraming salamat. Hanggang sa muli.